Mami, Daddy, malapit ko na kayong makapiling. Huwag kayong mainip na maghintay sa akin ha. I love you. May mag-asawa na nasa kanila na ang lahat. Subalit, may isang bagay na matagal na nilang pinagdarasal at hinihintay. Kayamanan, kasikatan, nasa atin na nga pero bakit? Bakit hindi tayo magkaanak? Lahat ginawa na natin. Ilang payo na ang sinunod natin. Pero hanggang ngayon. Honey, huwag kang mamala ng pag-asa. I'm sure, pakikinggan tayo ng Panginoon. Magkakaroon din tayo ng anak. Konting hintay pa. Sana nga. Kasi I'm willing to trade everything. Magkaroon lang tayo ng anak. Di nagtagal ay natupad na nga ang matagal nilang pinapanalangin. Shine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Anak, bilisan mo lumaki dyan sa tiyan ko ha. Excited na si Mami at Daddy na makita ka. At ipag malaki ka. Diba, Daddy? Oo, anak. Tama yung sinabi ng mami mo. Kasi, ang tagal ka naming hinintay. Sa katunayan nga, may name na kaming hinanda para sa'yo eh. And that is Jeff. Nagustuhan mo ba? I love you, anak. Ang sweet naman ng mami at daddy ko. Jeff? Magandang name yon, Papa. Huwag kayo mag-alala. Magpapaka-rate po ako para makasama ko na kayo. Ngunit, sadyang mapagbiro ang tadhana. Ipinanganak na autistic si Jeff na ikinagulat at kinagalit ng mag-asawa at kailan may di nila ito natanggap. Bakit ganyan ang itsura niyan? Hindi maaari. Wala akong anak na ganyan kapangit at autistic. Ilayan niyo sa akin yan. Ilayan niyo sa akin yung batang na yan. Hindi sa akin yan. Paano ko niyo mapakita sa mga tao yan? Sa mga kaibigan ko. Nakakahiya. Honey. Hindi. Shh! Tama na. Yaya, please, pakilayo nga muna yan. Yes, sir. Pa, hindi sa atin yan, diba? Diba? Balik na tayo ng ospital. Nagkamaya lang sila. Tama na, baby. Uy, tama na. Dito lang si Yaya, hindi kay iwan. Hindi naman pangit ang baby eh. Ang cute-cute nga eh. Ano, baby? Ang cute-cute mo. Huwag ka na umiyak. Magiging sad si Yaya. Lumaki si Jeff, ngunit ang kanyang pag-iisip ay mistula pa ring bata. At halos ang nasa tabi niya ay ang kanyang yaya. Ngunit sa kabila ng mga ito, sa kabila ng marami pagtrato sa kanya ng kanyang magulang, ay lumaki pa rin siyang masayain at masiglang bata. At hindi siya naubusan ng pag-asa na balang araw ay mapapansin, matutuwa at ipagmamalaki din siya ng kanyang magulang kahit siya'y kulang sa pag-iisip. Yaya, ilang beses ko bang uulit-ulitin sa'yo na pag may bisita ako, huwag mong palalapasin yung bata na yan. Di mo ba alam kung anong kahihiyan ang idinulot sa akin ng batang yan, ha? Pasensya na po, ma'am. Gusto na po kasing pakita yung drawing niya sa inyo. Sorry po, ma'am. Hindi na mauulit. Yan! Ilang beses ko nang naninig sa'yo yan. Puro di ka mauulit. Pero ginagawa mo pa rin.
Mami, magagalit yaya. Tawin ko kayo. Yan, Daddy. Tapos ako... Ano to? Basura? Binibigyan mo pa ako ng basura? Ikaw na nga lang, di ko na maibasura eh. Ikaw talagang bata ka, tigas-tigas ng ulo mo. Ilang beses kitang pagsasabihan, ha? Ilang beses kong uulitin sa'yo na huwag kang lalabas at mangungulit pag may bisita ako, di ba? Alam mo ba kung anong ginagawa mo? Pinapahiya mo ako. Tsaka, tigilan mo nga yung kamamami mo. Nandidiri ako sa'yo. Yaya, klayin mo sa akin ng bata na yan. Baka ano pa magawa ko dyan? Opo, ma'am. Opo. Bilis! Opo, ito na po, ma'am. Sa isang banda, Nana, diba love Mami Jeff? Diba nila ako naku baby, hindi totoo yan. Love na love ka nila. Ako nga eh, love na love kita. Talaga, Nana? Love ka din, Jeff. Pati Mami, Daddy. Oh, thank you baby. Sweet mo naman. Oh, laro na tayo. Han, I have a bad news. I know, tutol ka dito, pero hindi pwede. Ginawa ko na ang lahat, pero wala. Ano ba yun? Inimbitihan kasi tayo sa isang salo-salo at kailangan kasama natin si Jeff dahil sa kanya nakapangalan yung invitation letter. Karawan kasi ng anak ni Mrs. Valdez at alam mo naman kung gaano siya kahalaga sa kumpanya. And besides, atat na silang makita si Jeff. What? I can't attend this party na kasama natin si Jeff. Ano na lang sasabihin nila sa atin? I'm sure magiging talk of the town na naman tayo dun. At mamamatay ako sa kahihiyan dun. I know, honey, but we really have to. Wala namang nagawa ang mag-asawa kaya dumalis sila sa salo-salo kasama ang kanilang anak na si Jeff. Oh, Mr. and Mrs. Monterreal, I'm glad na nakapunta kayo sa party ng anak ko. Oh, nasaan nga pala ang inyong anak? Ni minsan di pa namin siya nakikita. Kung di ko pa papangalan sa anak nyo ang invitation letter, hindi nyo na naman siya isasama. Hay, nako. Hindi naman sa ganon, di lang kasi sanay sa mga ganitong bagay ang anak namin. Oh, I heard na may autism nga ang anak nyo, and I think that you're so blessed. Don't you know na ibig sabihin nun ay mahal na mahal ng Panginoon si Jeff? That's why, ginawa niyang kulang sa pag-iisip ito. Dahil gusto niyang bumalik ito sa piling niya, kaya dapat ingatan at mahalin niyo rin si Jeff. Ay, pasensya na, nagpapakarehilyoso na naman ako. So, nasaan siya? Oh, there you are. Hi, Jeff. Good boy ka ba? Jeff, goodbye. Goodbye ka. At sa buong oras ng salo-salong iyon, ay iniiwasan ng mag-asawa ang kanilang anak, pati na ang bawat taong magtatanong tungkol dito. Habang nasa sasakyan pa uwi, Grabe, this is the worst party I have attended. Ay, parang bangungot ang gabing ito. Mami, Daddy, wiwi ako. Ano ba? Sa bahay na. Di mo ba nakikitang nasa daan tayo? Wiwi me. Mami, wiwi me. Mami, Anak ng puti! Ano ba naman yan? Kahit kailan talaga sakit ka sa ulo. O yan, umihi ka na. Huwag mo sabing sa laki mong yan na hindi mo pa rin alam magtanggal ng zipper mo. Hay, naku naman talaga oh. hindi Mami, kaya to Jeff. habang umiihi si Jeff, Pa, La. di ko na kaya ng ganito. Gusto kong mag-anak pero hindi autistic. Gusto ko yung may pagmamalaki ko. Nakikita mo ba ang nakikita ko? Pero, nang gabing yon, itinulak ng mag-asawa sa bangin ang kanilang anak at pumunta sa presinto upang i-report na nawawala si Jeff. Nagkaroon ng paghahanap ngunit hindi nakita ang bata hanggang sa tuluyan na itong makalimutan. Di nagtagal, nagkaroon na ng bagong anak ang mag-asawa. Ang anak na ito ay kabaliktaran ng una nilang anak. Si Gabriel ay pinanganak na gwapo at matalino at halos lahat ng gustong naisin sa isang anak ay nasa kanya na. wow, anak, you make us proud. Nag-top ka na naman sa klase nyo.
Thank you, Mama. Of course, I'd do anything para sa inyo. Salamat, anak. Sabihin mo lang kay Papa kung may gusto ka. Cause Papa will make up time for you. Just for you. Sige po, Papa. I'll keep that in mind. Habang papunta sa kwarto si Gabriel upang magpahinga, nakita niyang umiiyak ang kanilang yaya. Nana, bakit ka umiiyak? At anong ginagawa mo dito sa kwarto ko? Pasensya na ha. Naaalala ko lang kasi yung kuya mo. Kasi nawala na lang siya basta-basta. Kung binantayan ko lang siya dati. Kung binantayan ko lang siya noon. Nana, huwag mo sisihin ang sarili mo. Alam ko at sigurado ako na mahal ka ni Jeff kung nasaan man siya ngayon. Habang nasa hapagkainan, Sir, may sulat po para sa inyo. Ma, invitation card para kay Gabriel sa birthday party. At gusto nilang mag-perform ang anak natin. Talaga? Magandang balita yan. Anak, galingan mo ha. Make us proud like always. Yes, Ma. Gabriel is a good boy and will always make you proud. Ma, are you okay? Oo, anak. Ayos lang si Mama. Sige, practice ka na para sa presentation mo. Okay, Dad. pumunta ang mag-anak sa party at nag-perform si Gabriel na tunay namang ikinamangha ng mga tao doon. Kaya walang ginawa ang mag-asawa kundi ipakilala ang anak nila at ipagmalaki ito. Sobrang gwapo at sobrang galing naman ng batang to. Inggit po. Sayang nga lang at di mo nakita ang kuya mo. Naku, kahit isang beses ko lang nakita si Jeff, alam kong napakabait at mahal na mahal niya ang mommy at daddy mo. Alam ko po. Ay, bakit ko ba biglang naalala si Jeff? Siguro nakikita ko lang siya sa'yo. Habang nasa daan, papauwi. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Anak, saan mo narinig yung kanta na iyan? Mama never sing this song for you. I heard this song po kasi sa radio. Nagustuhan ko. Papa, can you stop the car? Please, naihi ako eh. Of course, anak. No problem, basta ikaw. Okay anak, go ahead, ihi ka na. Dito lang kami sa likod ng daddy mo. Ma? Pa? What's that, anak? Please, huwag ka na akong itulak ulit. Ang nakaraan. Mami? Daddy? Bakit tulak, Jeff? Jeff, good boy. Good boy si Jeff. Huwag iwan Jeff dito. Nana! Nana! Tulong, Jeff! Takot ako! Takot ako! Papa Jesus, wag mo na ako ng Jeff. Gusto pa buhay, Jeff. Pagmamalaki pa si Jeff, Mami, Daddy. Please, Papa Jesus, bigyan pa pagkakataon. Mas good boy pa, Jeff. Di natigas ulo. Malakas, Jeff. Di suko. Please, Mami ko, Daddy ko, intay nyo, Jeff. Gagawin kayong proud. Antok na, Jeff. Tulog na ako. You are my sunshine, my only sun. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo ako, mama. Patawarin mo. Sorry, anak. Patawarin mo kami. Patawarin mo ako. Patawarin mo kami sa mama mo. Patawarin mo kami, anak ko. Hindi ko sinasabi. Ma,
pa. Huwag kayong humingi sa akin ng tawad. Hindi sa akin. Humingi kayo ng tawad kay Kuya Jeff. Paano niyo nagawa ito sa kanya? Minahal niya kayo. Ginawa niya ang lahat. Kahit kulang siya sa pag-iisip. Paano? Paano? Paano mo na laman ang lahat ng ito? Narinig ko ang lahat, Ma. Nung araw na pinag-prepare niyo ako sa perform sa kaarawan ng anak ni Mrs. Nandez. Ngunit, hindi na importante yun. Paano niyo nagawa kay Kuya Jeff na itulak siya sa bangin at baliwalain na lang siya? Kung ako ba isinilang na kagaya ni Kuya Jeff, ipagtatapo yan at papatayin niyo rin ba ako? Sawagot kayo! Hindi, anak ko! Hindi! Tawarin mo kami, anak! Anak! Jeff, patawarin mo ang mami! Jeff, anak! Patawarin mo kami! Tawarin mo kami ng mama mo! Anak ko! Huwag sana nating kalimutan na ang may mga kapansanan, may kulang sa pag-iisip, ay di dapat nating pagtawanan, tuksohin, lokohin, at ikahiya. Dahil sila'y may puso at damdamin din. Tao rin sila. Di natin alam na mas mapalad pa pala sila kaysa sa ating mga normal na tao.